guys, what's up? Dito kami ngayon sa Doña Petrona. Kalaban namin yung mga grab doon ng Tonyo. Alright, yes. Right. Yo, what's up guys? So, Let's yun. go. Hintayin na lang natin kung ano, magsiset pa kami ng pustahan kung magkano. Okay? Alright. Right. Oh. Dami.
Tama ka na. Six five. Ulog-ulog lang, ginagawa nila. Saan lang nagagaling?
Down, down, down. Galing, galing. Galing, galing. Galing, dalawa. Ulo. Sipag, ganda, sipag. Down, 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 down. Balance, Dante, habol. Ulas, ulas.